lola da Ruboy. Balay da lolo da Ruboy. Dati, Ruboy. Tapos yun ito may tayo. Solar. Pare talo. Ano dyan? Ano dyan? Morning, sir. Balatong ya. Balatong. Udah design na. Katangay. Lang to nih. Kalau basah. Mambait na tayo walis lambo. Suliran? Oo. So ito. Hindi rin kaya nagaramit ti walis lambo yun. Jadi ano na. Karakter. Dahil okay nga to.
Yun siguro kita niya, tagadungon niya. Kaya dan nga, paastoy daglugan para siguro yan. Pa, may sa pagpasyaran Juni ay. Tayo bantay na ita. Dilampas na ita bantay. Dati mayat nga ita sa bantay tapos view itoy. Kun view ije bye-bye. May tayo papanan no nakamotor. Ito dyan T-Flex. Konti ito niya. Gulay. Masih dapat sabong na. Ay ta? Naraman naman. Yung tatay bilin ko, kasi sa namuyon na. Kapatid, balik nga di pinigwat ito. Ugot na nga ito niya. Naimas na ito eh. Ayan. Lumakot na bunga na. Ha? Lumakot ka. Te. Bunga na. Amat. Ayun na. Baga manawagan talaga na. Kaya gumatang ko na lang. Hindi rabuti ko. Kita mo. Hiraw. Ay ta? Ayan eh. Ito mo di dedirik yung diyan. Nakita. Makita. May tayo na nagkalagkat si tayo. Una ta natin dugbiyag na. Medyo awan nagbunga dyan nga tangko yan. Nakalagkat pa hindi Bunga nata. Lalan baga niya nangalak na. Ayun yan. Ay, tak nga nun. Tangko na nayayon. Damdaman na lumabas ta. Kasta may tada duman nagadupay bunga nat ta. Una. Ato vegetable tour to Uda. Ang katubay ko dyan muna dito. Para gijay low blood ba o high blood ata? False. False. Nalimitan mo pala yan. Ay, siguro na daw kung pagturo. Para yung pagkaya na. Masuk pa. Semangat. Trivia, no? Ano ya?
Malunggay. Malunggay hapon. Ha? Ang gala tayo mula tayo dyan. Lemongrass. Kung kasado dyan. Uwan na. Muna tayo mo. Mga saan pwede nga operational? Maparelax mo dito niya, ano na niya. Ambience na niya. Ni, kalbo mo ayayin ni. Ni, awa, nandiyan nagpintas ng vyutan ha. Di ba bantay ita? Ay. Amyanan. Nibit samot no dadalan to pangkalang to. Yan na pangkamyanan it. Ya, isa kasi ka. Naglaok yung ano niya. I-press ko na kan ano niya. Putot. Basta naglamog to yung terabi eh. Kabatiti aja niya. Kaya kaya kastoy kasi ano nga isla nga ag ano nag-camping ita siya nasaan tabing dagat. Ang dapat kataga di ano to eh. Ito nga banda ide aja niya. Ta. Di nga nagado nga papaya. Ito di banda. Lucky. Lucky. Ito nga tapagkapyan dito.
Amon ba nga ano? Inyati ka na sa uno nagsabong ay tuyan. Pinag umpisan ti lamig, taglamig. Makitaan niya nakaano. Paigigin. Luuman eh. Yung mga tapato dati yun. Hindi ako mamagatan tang asida.
Sa ano? Sagpaw jay ano niya? Niya pa sagpawan ta. Aba. Alsaman niya. Alsaman bawin no. Kuan. Lumaniyawid mo. Man. Dagat langan ah. Dati masita. Ito mayo no ano niya. No, tawag tan? Papauna ganda niya. Papauna ganda. Balik na sa. Grabe naman kung pagdidigusan niya. Ano niya, ang pwede balay nga napintas niya, ajay.